Ang hobby ko po ay cycling. Mahilig po akong magbisikleta po ng long distance. Ang hindi ko pong makakalimutan na binike ko po dito sa Taiwan, yung Mount Ewanshan, yung pinakamataas po na bundok po dito sa Taiwan. Hindi ko po akalain na mararating ko po yun gamit lang po yung bisikleta. Dati po, basketball po talaga yung hilig ko. May napanood po ako sa TV na mga group na nagbabike. Nag-try po akong magbike. Enjoy po pala yung pagbabike. Kaya nung nakahiligan ko na po yung pagbabike, sinubukan ko pong magbike ng malayuan. Doon na po ako nasanay na magbike po ng malalayo po. Lalo na po dito sa Taiwan. Marami po akong mga pinupuntahang mga bundok po na malalayong lugar, yung mga matatarik na bundok. Yun po yung palagi ko pong pinupuntahan kapag wala po akong pasok. Ako po ay isang OFW po sa Taiwan. Nagtatrabaho po ako as a factory worker po. Nagsimula po akong magtrabaho po dito sa Taiwan noong May 1, 2012 po. Inisip ko po na tutulungan ko yung magulang ko. Layunin ko na makabawi po sa kanila sa pagpapalaki po sa aming magkakapatid. Ang aming pong mga magulang po ang nagturo po sa aming magkakapatid sa pagpapahalaga po ng aming pagka-Iglesia ni Cristo po. Ang payo po nila sa amin, nung bata pa po kami, ano man po ang maging sitwasyon po ng aming buhay, mahirap man o masagana, huwag po naming kakalimutan aming mga pagtupad po ng tungkulin. Huwag po naming kakaligtaan ng mga pagsamba. Bago po akong mag-Taiwan, hahanapin ko po yung pagsamba doon. Yun po yung pinaka-priority ko po sa buhay ko kapag nandun na po ako. Dahil yun po ang magiging gabay ko po kung paano po ako mamuhay po sa bansang pupuntahan po. Nung dumating po ako dito sa Taiwan, yung unang linggo ko po dito, umiyak po ako. Kasi ganun po pala yung pakiramdam ng malayo sa mga magulang, malayo sa mga kapatid. Tinatagan ko po yung loob ko, alang-alang po sa kanila. Gagawin ko po yung lahat para mabigyan po sila ng mga pangangailangan po sa buhay. Kapag tumutupad po ako ng aking tungkulin, hindi ko na po naiisip na ma-homesick, lalo pag sumasapit po ang mga pagsamba. Kinakailangan ang isang tunay na Iglesia ni Cristo, maingat siya sa pagdadala ng kanyang pananampalataya para hindi siya mahalo doon sa mga ginagawa ng tao sa kasalukuyan na hindi ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ang sabi sa atin, paano natin tinanggap ang ating Panginoon Kristo bilang Panginoon? Dapat tayong patuloy na mamuhay sa pagsunod sa Kanya. Sa makatuwid, kung ang mga tao sa sanglibutan kung ano-anong iniisip na gawin, hindi ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Pero ang mga tunay na Iglesia ni Cristo, ang mga tunay na hinirang ng ating Panginoong Diyos, mamumuhay sa pagsunod. Hindi pwede ngayon yung matamlay. Hindi pwede ngayon yung kinakailangan pang paalalahanan. Kinakailangan anya tayong maging malakas. Masiglaan niya sa katotohanan na itinuro sa atin. Bakit? Yan po ang lalago sa kanyang pananampalataya. Yan ang hinahanap sa atin.
ng ating Panginoong Diyos ngayon. Hindi po ngayon ang panahon para tayo ay mamuhay tulad ng mga taga-sanlibutan. Ano kinakailangan sa atin? Dapat lalo nating palaguin ang ating pananampalataya. Dapat malakas, masigla tayo doon sa mga katotohanan na itinuro po sa atin. Kapag sumasapit po yung araw po ng pamamahayag po, palagi po akong nag-aanyaya sa mga kaibigan, sa mga katrabaho. Ngunit bigo pa rin po ako, hindi po ako nakapag-aanyaya. Hindi po ako tumigil hanggang sa may lumapit po sa akin na sa ko pong katrabaho. Ang sabi niya po sa akin, magpapadoktrina na po siya sa iglesia. Kapag araw po ng linggo, sabay po kaming pumupunta sa kapilya para tumamba. Hanggang sa siya na po yung nagkukusa na pumunta po sa kapilya para tumamba po. Naliwanagan po siya sa mga aral po na itinuturo po tuwing araw po ng ating mga pagsamba. Kaya nagdesisyon po siya na magpadoktrina hanggang sa nakarating po siya ng bautismo po. At ngayon ay isang masiglang kaanib na rin po siya ng Iglesia ni Cristo. At may tungkulin na rin po. Yung una ko pong work po sa Taiwan, sa electronics company po, kami po yung gumagawa ng PCB. Ako po yung naglalaminate po sa company po namin. Minsan po, nagtataka po sila bakit daw ako samba ng samba. Minsan po, tinatakot po ako ng bisor ko kapag sabi po nila kapag hindi po ako pumasok ng overtime, pauwiin daw po nila ako ng Pinas. Pero nanindigan po ako na sabi ko po, hindi po pwede kasi sasamba po ako. Mas yun po yung priority ko po. Hindi tayo madadaig ng pagsubok. Hindi tayo madadaig ng mga suliranin. Ano man ang mangyari sa ating paligid, makapamamalagi tayo sa kahalalan. Sapagkat nasusunod natin yung mga aral ng ating Panginoong Diyos. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Kristo, dapat seryosohin natin ang ating Panginoong Diyos. Kasi kahit nabuti lang yung ating pananampalataya, bundok, pwede mo nang ilipat. Makakaya mong gawin yon. Walang magiging imposible para sa iyo sapagkat tutulungan ka ng Panginoong Diyos. Tama yung sinasabi ng Biblia na ang ating Panginoong Kristo tutulong sa atin. Magbibigay siya ng lakas. Magbibigay siya ng kapangyarihan para nating malampasan ang lahat ng pagsubok. Pinagbobuti ko po yung aking pagtatrabaho po kapag oras ko ng aking trabaho para sa mga susunod pang mga pagkakataon, payagan po nila ako uli na makasamba. Hanggang sa hinahayaan na lang nila po ako na kapag araw po ng mga pagsamba, hindi na po nila ako binibigyan ng overtime. Nakapagpundar na po kami ng sarili po naming bahay. Meron po kaming tinayong manukan po. Yun po yung aming pinagkakakitaan ngayon sa Pilipinas. Masaya po dahil kahit pagod po ako sa trabaho, nakakatulong po ako sa amin, sa pamilya ko. Masaya po ako pag nakikita ko po silang masaya. Noong lockdown po, hindi po kami pinapayagang lumabas po ng company. Sa dorm lang po kami dahil malala na po yung sitwasyon nun. Kapag pagsamba po, kukonect po kami sa Webex po.
Sagawa po kami ng mga pananalangin gabi-gabi na sana maupa po yung sakit po na lumalaganap at sana po makabalik na rin po kami sa mga dakong pagsamba. Kailangan natin ng pagsamba, mga kapatid. Gusto mong makapagtagumpay sa lahat ng problema? Ang kalakasan, ang kapangyarihan, ang sabi sa atin ng Biblia, yun ang ibinibigay ng ating Panginoong Diyos doon sa mga hinirang niya na sumasamba sa Kanya. Lahat ng bagay magiging ano raw sa atin? Mabuti po. Mabuti. Kailan? Pagka pinakinggan yung aral. Pinakinggan lang, hindi po. Kinakailangan ding masunod. Pagka nasunod natin, nagawa natin, yung lahat ng mga bagay magiging mabuti para sa atin. Mga kapatid, kaya namin itinuturo ito sa inyo, sapagkat ang hangad namin, maipagtagumpay ninyo ang inyong pagkaiglesia ni Kristo. Kaya kung meron man tayong mga nasasagupang ganyan, kinakailangan na kapaninindigan tayo. Ano kinakailangan? Yung lakas at kapangyarihan sa pamamagitan ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Maging matibay tayo sa pananampalataya, matatag sa ating pagkaiglesia ni Kristo para makarating tayo sa hangganan. Tinatawagan ko po sila gabi-gabi kung kamusta po yung sitwasyon po nila doon. Ang sabi po ng kapatid ko, ganun din po doon sa kanila, sa Pilipinas. Malala na din po yung sakit doon. Sabi ko po sa kanila, doblehin po nila yung pag-iingat. Sabi din po nila sa akin na dito na mag-iingat din po ako. Huwag ko pong pababayaan yung sarili ko. Lagi po akong mananalangin. Noong taong 2021 po, sabi po ng kapatid ko, Marvin, may sakit si mama. Sabi niya gano'n. Hanggang sa bigla na lang pong tumawag yung kapatid ko na sabi po sa akin, Marvin, wala na po si mama. Hindi ko po alam yung gagawin ko kung uuwi po ako. Kasi po, lockdown naman po. Bawal po kaming umuwi. Malaking tulong po yung sinagawa ko po mga pananalangin dahil naging matatag po ako sa sarili ko. Naging mas lalo pa akong tumibay po yung aking pananampalataya. Higit sa lahat, nagtalaga po ako sa mga pagsamba at pagtupad ko po ng aking tungkulin. So makatwid, hindi lang ilalayo tayo ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng uri ng kapahamakan, kundi titiyakin niyang maligtas tayo sa lahat ng mga yan. Pero nung kinakailangan sa atin, hangarin natin ang ating Panginoong Diyos, makasama natin sa ating buhay. Sana, pakahangarin natin na ang Diyos ay nasa atin, hindi siya nawawala sa atin, sapagkat ang sabi sa atin ng Biblia, sa panahon ng kaguluhan, sa panahon ng mga suliranin, ikukublin niya tayo, itataas niya tayo, hindi niya tayo pababayaan, tutulungan niya tayo para makarating tayo sa hangganan. Tatanggap ko po dahil alam ko po na dahil yung mother ko po ay namayapa po siyang nasa piling po ng kanyang tungkulin. At alam ko po na pagdating ng takdang panahon, makikita pa rin po kami sa Bayang Banal. Wagaan po sa akin ang loob yun dahil alam ko po lahat naman po ng mga nangyayari po sa ating buhay ay
ay may dahilan po. Sumali na po ako dito sa Taiwan yung mga 200 kilometer race po. Flat lang po siya. Start po siya ng Bali hanggang Incheon po. Then balikan po 200 kilometer race po. Inaabot po siya ng halos kulang-kulang pong 6 hours po na bike na wala pong hintuan. Naka-receive po ako ng trophy po at medal. May kasama po siyang cash prize at certification po. Gumagamit po ako ng bike kapag pupunta po ako sa kapilya, lalo na kapag tutupad po ako dahil mas mabilis po ako makakarating kaysa sa bus po na sasakyan ko. Ngayon po ako po ay isang mang-aawit at may tungkulin po sa kapisan ng pangsambahayan. Kapatid na Eduardo V. Manalo, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat po sa lahat po ng inyong mga pagpapagal para pangunahan po ang buong iglesia. Kami po ay nangangako na patuloy po na magpapasakop at tutupad po ng aming tungkulin. Mahal na mahal po namin kayo.